nasa taxi kami. Papunta kami ng Eggot Store. Yes. Tapos nakamiss dito sa Eggot Store naman yung pupuntahan namin for today's video. So kaya pa naman, di ba? Kaya pa girls? Kaya pa! Okay, go! Go, go, go! yun na last na pupuntahan na. Last na ba yun? Pizza. Oh my God. Hello. Nasa Eggot Store na kami. Sa Eggot Store na kami. Pero anong ginahapon? Okay. Dinalamin ako ng kaninan ka ng rice. Ang kontita. Ako may 100 sa'yo. Ayun, yung kanina. Karan diba niya 200 ang nag-down kita? Iyad ko 100. Oo. Tapos, ikaw Amol. Oo. Ayan, ni mo 400. Okay na. yan, okay. Parang clear. Walang kulay pink. Magguguol na lahat kami, magkakasaka kami dito. Pagpa-picture lang ito. 1, 2, 3. Picture lang ito. Yes. Boom. Ang pinaka- Para niyan. Lang po kasi kan ko picture kanina mo mga crabs man ang Didiano. Bongga didi magsuwa didi magpicture kay. So ganda ito hiya. Picture daw kami natin. Sige. Sa individual na natin. Hindi lang kay Kuan. Di ba may pabalik tayo? I want the bigger one here. Look, there's taco meat. 100. Yung Kaz. Okay na, tapusin ako. Kinakaalis man ngayon iniya. Ha? Mamaya na ako paglabas. Ayan, napasok niya kami. Oh, asya na iniya. Ang pa man yan didi mga dog ko. Pa-picture daw sila. Ay, Ila po pa-picture po. Dito po tayo. Turn mo siya. Excuse me. Excuse me. May bayad dito? May bayad dito. Diyan may bayad. Gar, wait lang Gar. May nagpipicture Gar. Hindi na kamay na. Sige po. Yung... May bayad yata. Walang bayad yung pang. 1, 2, 3, 4. Kasi lang, pero tayo may punti. Tayo. Akbay ka lang sa kanila. And then, taas po ang kamay po. Hands up po. Kapilan kayo. Naghihingit. Akbay ka lang po. 1, 2, 3. Baba ang kamay pa. Yan po kayo. Hold lang po. One more. Hindi kami itong. May black anay sa din. Sino anay? Sige, tita Anay. Anay ka. Ay, makarami. Sige, ate. Sabi niya, kailan po babalik?
Hindi pa. Sige pa, pasalubong na lang ako. Walang nga signal. Hindi nga ako makapicture ko kita Again. Ito, picture tayo paapakyat. Paano? Dito oh. Maganda. Carabao. Tama lang talaga na pabayaran sa mga turista. One, two, three. Kaya, kita ba kayo doon? Sapa. order natin malit. Dito din na. Oh, sige. Di kita. Maliit. Kaya makaapat tayo. Baka makaapat kami. Pwede naman. Dito mga lawas. Ano? Ang ganda doon sa taas. Oh. Dito kayo, para picture. Dito kayo. Gantong ano. Haniwi na. Picture ko na. Bayad ba ito? May bayad. Picture ang taga nila. Pakiano daw na ito. Pabibili na ka doon, di ba? Hindi mo ngayon talaga. Kakakit niya to. Ang kakakit niya. Tatatagain. Makarawid man hano. Di dala tani tira. Tani. Wala din natira. Saan ka nakita? Tigbaw oh. Mag-intermission nira? Sasayaw yan. Maghuhulog ka na masayaw hira. Masayaw hira. Di masayaw na yada hira. Tumahulog ka na dida. Tarago. Didi kita. Didi. Sasayaw yan sila mamaya. Meski iya gigirog carry lo. Di ba? Natakala lang ako ito. Togo. Di kita didi. Didi anay. Ayan, nakato kami.
Masayo lagi hira. Ito para. This way? There? Saan ba? Ini. Ito pala. Kami nga niya bukid. Sige, go. Ipagkita, oh. Pagkita. Tasayaw nga sila. Katuloy kita masawira. Ay, picture. Pwede naman po, no? May bayad. Nahulog ka rin dito. Kaya na, oo. Tara, go. Kaya afford man na ako. Tara, go. Para sa uli. Uy. Nakaintarap na tayo ng daan. Dito. Sky! Teka lang kasi. Yan. Sky! Ayun na! Shy! Pipicture nga kita! Shy, pipicturean kita. Wag kang lumayo po po. GTC. Kaya nga ito pinakasalat. Kasi hindi siya safe sa mga... Dapat sa kanya dito yung mga harness. Line. Mga helmet. may pala. Sure. Mga totopitak ng pabisok pa. Ako nga din eh. Sige, go. Ang ganda. Nakakamiss ako niya ko. Ano yung structure ka ka? Struktura nila. Yeah, Videoan ko na. yes, pa-press na nila. Ito na ito. Doon, parang pa-picture tayo. Yung pinakaigwa ko dito. Tara dito. May elevator. Elevator dito. Taagi. Na kami kalangitan. Oo. Na, oo. Tara, ihani kita. Uro ko. Dari iuro. Pwede man. Oo, uro na. Ano ang ganda. Parang ito ibang bansahan. Oo. Wala naman yung mga iguro. Ano? Di pa. Nag-istorya Ito ka pa kasarang picture. Mamaya. Punta kami. Kita? Oh. Kita nga, Dina. Hi. Pare, oh, saan? Ano yung tingnan? Ikaw? Nino, adik kami ako ay... Adira balkon. Oo. Ah, shit, ang taas. Ayan. So, medyo makaradlo kaya kayo. See? Na ako na kunti hangat. So ayan, nasa taxi ulit kami. Tapos na kami sa Katidra. papunta na kami sa Baguio Katidra. Katidra. Tapos na kami sa Reformation Church. Hindi masabi kasi Christian siya.
Siguro Kingdom. Stone Kingdom. Stone Kingdom. Ayan. Mabalhin na liwat kami kasi syempre. Okay. Kumain mo kayo pa man ano. Magkanyit na. Hindi magkanyit murog. Manungwang. Sige, balito niya na lang ano. Sige. Anak ko yung hanap buhay ko. Nungulin niyo pa ako. Magsumbong daw ako sa pulis. Bakit? Ang pulis ko ang pagsumbong ako. Kayo nang nanguli. Paano? Salamat na lang. Okay po. Okay, 400. Thank you, Nay. Nice, raining na. Yan na ako eh. Ina. An orange now. Naoran, ano eh? Ano mo nga lang? Huh? Picture na siya. Ganun siya. Mamari. So ayan mga bak na adi nanguli na kami kay kaguguol na hinduro ginlibot na mo ng Baguio. Bisan maray-light ba hiya? Hira nila, tututaki. Si Mopela ka nag-light na hiya. Salamat po sa inyong panonood. Ano na ako yung postura. Ayan, hanggang sa muli nating pagkikita. Ako yung baklang maray na nagkasabi mga bye-bye.